Best of 3 nga eh. Oh, chill nyo! Chill nyo! Chill nyo! Hooray! Go, practice! Hooray! Hooray! Out! Tuwa! Concentrate! Go! Hooray! Hooray! Nag-iisa direct. Nag-iisa na lang. Mike. Nag-iisa daw. Talunin ko muna. Mananalo muna tayo. Mananalo tayo. Huwag kang maganda. Ano? Mananalo. Oh, kampihan. More all na. Yan. Ano? Saan ka kasi tumitigil? Sino magkakampi? Kayong dalawa? Kailangan kayo. Ubusan to. Sino matira? Etong rule natin. Watch out. Sino matira sa kanya ang brand new sasakyan. Let's play! Go! Hooray! Concentrate! Pinagod lang kami ni Kuya Willie. Sinabi pala. Kung pag si Kuya Willie nagkagalakad talaga. Ano ba sila? Laban. Balik kayo. Concentrate. Okay. Go! Ano? Grabe. Alam mo, Kuya Will, Bigay na. wala siya. Ames, masin nyo na kayo. Gusto ko siya manalo. Gusto ko rin siya manalo. Ba't di na lang kaya pareho manalo ng family mo, isang BRS. Rilo, andyan, nasa baba.
paniwala. Thank you sa front row. Thank you, Kuya Will. Thank you, Sir Derek Harris and Sir Sam. Salamat po talaga. Hello, Hans. Kanina po, habang nagpapablessing ng Willie, doon po ako paikot-ikot. Simula nung hinabot po si Willie hanggang doon. Kaya nakaikot po ako paikot. Then, yung... Opo, nililat na siya! Nililit ko lang sa batas ko. Tapos parang nawawala ng pag-asa. Pero sabi ko nalaban po ako. Kasi yung ticket ko po, sinulat ko po noon. Pupunta ako ng Manila, nakahalong-lahat na mauwi ako na kay SUV. Hindi man po sa raffle na panulat, pero sa laro po, thank you sir sa thank you Derek Harris po. Thank you, Kuya Will. Salamat po. Actually, si Hans, nagtagna ako pa ikaw. Thank you sir. Sabi mo lang na, tekanin po akong Davao, kanina lang ako dumating, Kuya Will. Sabi ko, kaya, ating katabo, congratulations, Hans! At ang great singer, pinagalan ng Rojo family, Arnes Francisco, and Sam Versosa, para sa kanyang lahat. Sige ito naman. Happy? Sobra! Ano mo kamaan ng front row? 1,000%! Hans. Sobrang thankful lang po front row, walang nakakapag-tigil! Thank you very much! Front row! Thank you very much! Thank you sir Sam, Sir Harris, and sa mga front row! Thank you very much. Sam! Sam! Ikot natin no para ipagdasal natin na ang makakakuha nito talagang worthy at talagang natin. Okay, kumalabas. Para fair. Para fair. Kita mo si Kuya Willie talagang i-make sure yung lumabas. Alright. Sige. Sam, Sam. Sam, tara Sam. Ito, yung makakuha nito, deserving talaga. Hawakan nyo na yung mga ticket nyo dahil pag hindi, oops. Marigo, kayong dalawa na bubulot. 1,000 lang.
Nabigyan ka ng mga member ng front row? Hindi po. Ano lang? Opo, 7 months. 7 months, okay? Siguro kasi kita na. Kita kasi, yan ang nagsimula, yan ang puso, the spirit and soul. Puso at pag-iisip ng, of course, front row. Kung ano man meron kayo lahat ngayon, nagsimula sa kanila. Di ba? 7 months! Sige lang, okay lang. Mami, ano masabi mo kay Christine at nabunot natin na house and lot? Nasa inyo na yun. Bigay namin ni Kuya Willie, ni Sam, tsaka front row. Thank you so much, Mano. Thank you, Dere. Thank you. Salamat kami. Kahit mamasahe, wala na kasi. Mamasahe, pabalik. Mamata mo, wala kaming bahay. Sabi mo, magkami na muno. Sabi mo, malaking blessing na puno sa amin. Kasi wala pa kaming bahay. Babalik kayo ng summer na meron ngayong house and lot! At ang nakakatuwa po sa house and lot, bubuha kami nila sa summer. So, mabubuhat nila po yung bukas, hindi nyo kayo sila. Po yun. Okay, hindi na. Ikaw, ano masasabi mo sa mama mo na in-invite ka sa front row? Tama ba naging desisyon mo na sumali ka at maniwala ka sa mama mo, of course? Hindi pa nagsisingkit kasi sa kanila sa akin. Kaya hindi siya makasalita. So ngayon baka pwede. Water daw, water. Water. Thank you, water. Relax lang po, relax. Sige, si Christine, baka may sasabihin na sa akin. Yung mami mo yung nag-invite sa'yo. Christine, mukha ka ng Dracula. May nga tissue. Kakatapos lang ng Halloween. Pati ba naman uling? Pati uling ginamit ko sa probinsya. Kuya Willie, may tissue. Ano ba yung nagkasya? Ano ba yung ginamit mo? Uling ba yan? Nagkalat mo yun? Ha? Tissue ba yan? May tissue. Ganda nga ng ano. Ganda. Black is beautiful. Picture na natin sila.